The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang ating tabang ora mismo. Eto partner, mula sa Ginubatan Albay dumulog ang isang ina na halos 24 na taon na niyang inaalala ang tunay na kalagayan ng kanyang anak na babae. Ang hinaing ni Nanay Salvadora Hausan, 24 anyos na raw ang kanyang anak na babae, pero ang katawan umano nito ay tila hindi na lumaki pa at huminto na sa laki ng isang 2 years old na bata. Isa pa sa alalahanin ni Nanay ay ang pamamaga ng buong katawan ng kanyang anak. Ngunit dahil umano sa kahirapan ay hindi magawang ipatingin sa espesyalista. Para sa detalye kasama natin ngayon si Nanay Salvadora. Magandang hapon po sa inyo, Nanay. Magandang hapon din po. Opo, pakilapit lang po, Nanay. Magandang hapon din po. Opo. Nanay, kumusta po ngayon yung sitwasyon po nitong anak po ninyo? Yung sitwasyon po ng anak ko ngayon, ano siya, may beses na hindi siya nakakahinga. Yung pag umiiyak siya dahil hindi siya umihinga, ito napupuutan siya. Opo. Napupuutan siya. Pero kailan niyo po napansin ay ganyan po yung sitwasyon ng anak po ninyo na paminsan-minsan hindi po siya makahinga? Mga ano na po siya, mga 3 taon na. 3 taon na po siya naggaganyan po na hindi siya nakakahinga. Opo, sa loob ng 3 taon, ganyan na ganyan po yung sitwasyon niya. Opo. Ano po yung ginagawa niyo pag nakikita niyo po na nahihirapan huminga po yung anak po ninyo, Nay? Yeah, inaaplasan namin siya ng katingko. Diyan, hinihilot ng asawa ko buong katawan. Tapos, umaayos na rin ang kalagayan niya pag nakakahinga na siya. Tapos yung gumagano siya yung sipon. Opo. So ang ginagawa niyo na lang po na paunang Lunas, inaaplosan niyo po ng katingko. Opo, ng katingko. Tapos sa tingin niyo po gumiginhawa po yung pakiramdam niya. Opo. Pero hindi niyo po man lang dinala po sa doktor yung anak po ninyo? Hindi po. Kasi po kulang po kami sa wala po trabaho ang asawa ko. Ang kinikita namin yung sa kalamansi lang. Binibenta ng anak niya na guminsan binibigyan kapag hapon, binibigyan kami 50 pesos. Kasi hati rin. Isa rin silang mahirap katulad din ko. Opo. So si Mister po, yung asawa niyo po tayo, wala pong hanap buhay? Minsan po, may kumukuha sa kanya na magtrabaho. Siya, piyon lang. Piyon. Opo, parang tauhan lang po. Oo. Minsan, nagtaga siya ng mga kahoy. Sa sobrang hirap ng trabaho pinapagawa sa kanya, mabibigat, hindi na niya kaya ngayon, kaya naghinto na siya. Sa bahay na lang siya, sa bahay na lang nag-steady. Ang inaano lang namin, yung konting tulong sa amin ng pamangking ko, yung bunga ng nyog at kalamansi.
binibenta yun ng kapatid niya sa Ligaw. Opo. So, kahit papano, gusto pa naman ni tatay na tulungan po kayo, kaya lang talagang mahina na. Mahina na siya kasi may sakit din siyang rheuma. Opo. So, dahil may sakit din po si tatay na rheuma, yun po, tama? Opo. So, paano nyo po pinagsasabay yung pag-aalaga po kay mister at sa anak po ninyo, Nay? Sa, ano po ako, na 4 po ako, siya senior. Na yung pag nakakubra po ako, yun na nakakaano sa amin. Yung may mga Opo, utang po parang ako. nasusog po nadudugtungan po yung pangangailangan po ninyo doon po sa nakukuha nyo po sa 4-piece at sa senior. Opo. Opo, pero eto naman yung tanong ko, Nay, paano nyo po kinakaya yung pag-aalaga po kay mister at sa anak po ninyo? Kung minsan po, kinukulang po kami sa pagkain. Oo, nangungutang po ako sa mga kapitbahay. May kapitbahay ako na mabuti naman sa amin. Nangungutang ako doon. May nagbibigay sa amin ng pagkain. Opo. Binibigyan kami ng pagkain. Bilang kayo po ay senior na din po, Nay, tama? Opo. Matanda 61. na din po kayo. Opo. Tapos si mister po, mayroon ding karamdaman. Yung anak po ninyo, mayroon din pong karamdaman, may sakit. Gaano kahirap ito po sa inyo, Nay? Ako nag-iisip, lalo may sakit po akong epilepsy. So meron din po kayong sakit, Nay? Oo. May sakit akong epilepsy. Nag-iisip ako pag wala na kaming magaganon. Kaya ang ginagawa ko, nagdadasal na lang ako na sana bukas may good Samaritan na makatulong sa amin. Opo. Sa Panginoon Diyos, dahil ako sa Panginoon Diyos, nabibigyan din kami. May araw din na dumarating na sa Opo. amin. Saka po, nagsisimba ako sa Nazareno. Opo. So ibig sabihin, yung pananampalataya niyo po sa Poong May Kapal, napakatatag. Opo. Opo. So, sa tingin niyo po, si Lord po yung nagbibigay po sa inyo ng lakas. Opo, siya unang nagbibigay sa akin ng lakas. Opo. Para, kung minsan po, sinusumpong din ako. Lalo pag super lamig, nagsusumpong ko, nagbablangko po ako sa daan. Opo, may time ba, Nay, na parang ano na po kayo, hinang-hina na po kayo sa mga nangyayari sa sitwasyon po ninyo? Opo, nahihinaan po ako dahil wala kaming pera, ang bahay namin, maliit, tapos nakikitira lang kami sa pamangking ko. Opo, so ganun po yung buhay ninyo. Opo. Masasabi po talagang napakahirap ng inyo pong Mahirap sitwasyon. Ito po bang anak po ninyo, Nay, na si Ruela ay nakakapagsalita naman? Opo, pag gutom siya, nakakapagsalita siyang, Mama, Mama. Tapos, pag, gabi, sabi niya, hihi. Nakakahihi siya, nakita ko, hihi, pupunasan ko na lang. Opo. So, lagi na lang pong nakahiga? Hindi. Yung anak ko, dependent naman po. Kung magbinigyan mo siyang pagkain. Independent? Kung baga, kaya niya pa minsan-minsan yung sarili niya? Aksyon siya. Kung anong nakikita niya, ginagaya niya sa akin. Okay. Opo. So, parang siya mismo po, parang inaaliw niya yung sarili niya kung ano yung kaya niya. Opo. Opo. Ano yung usually pong ginagawa nitong si Ruela sa loob po ng bahay ninyo, Nay? Nakaupo. Pag binibigyan ko, may stainless kaming planggana, bigyan ko siya, nagbubumbo-bumbo siya. Bumbo. Parang laro niya. Kakanta sa chicha, chicha, ganon. Tapos, pag ayaw na niya, tabi na naman niya. Nagatingin lang siya sa amin. Okay po. Ito po bang si Ruela ay nag-iisa niyo pong anak or meron pa po kayong ibang anak? Mayroon akong bunso. Grade 10 na. Si Noriet. Nag-aaral sa Morms. Dapat sana si Noriet, grade 11 na. Kung magulo sa buhay namin noon, nakatira ako sa kapatid ko, yung may lupa dati. Opo. Gabi, pinalayas kami. Gabi. Pumunta naman, kinuha naman ako ng pamangking ko. Medyo, hindi, medyo magulo ang buhay namin. Bakit po kayo pinalayas, Nay?
ano, hindi siguro ayaw sa amin. So, sa madaling sabi, Nanay Salvadora, yung bunso mong anak ay iba yung nag-aalaga? Hindi, kami pa rin. Palipat-lipat lang kaming bahay. Pumunta kami sa pamilya ng asawa ko. Nakikitira. Nakikitira. Kami. Kaya na-late si Noriet sa pag-aaral. Ayan. Sino yung nagtutustos ng pag-aral ng bunso Kami mo? pa rin mag-asawa. Kasi, ako, 4 nga ako dahil nag-aaral siya. Pero ito, ma'am, na nakukuha yung mga assistance from the government, itong sinasabi mo sa 4Ps at sa senior ni tatay, sumasapat naman po ba ito sa pang-araw-araw nyo? Hindi po sapat. Hindi sapat sa amin. Kung Pakilapit lang po yung microphone. Di po sapat sa amin ang 4Ps saka yung senior. Kaya ang ginagawa, yung sa araw-araw na binebenta ng kapatid ng asawa ko, yung lukaran, kalamansi, nakakatulong lang sa amin kasi utusan namin na magbili na ng bigas, saka isda, o mga daing, para nakakasurvive na kami doon. Paano po kung walang benta, Nay? Kung walang benta, mangungutang po ako sa kapitbahay. Pero may times po ba, Nay, na hindi po kayo nakakakain? May times na late na kami kumain. Si Ruela, nung minsan pinapakain ko na lang, bebe, kain ka tubig asin. Kumakain siya pag tubig asin. Pag gutom na gutom. Tubig asin. Tas kanin. Kanin. Okay. Tubig asin sa kakanin, pinaghalo ko. Maski ako kumakain kasi wala pa kayong pagkain. Oo. Ikaw, Nanay Salvadora, late na po kayo nakapag-asawa? Late na po ako nag-asawa. Nasa may 32. 32 years old. Yung bunso ko po, pinanganak ko, 44 na ako. Kaya, late na ako nagkaanak. Ayan. Balikan ko itong si Ruela. Sa loob ng 24 years, ito po ba ay napatingnan nyo sa doktor o napa-check up sa doktor? Wala. Ang napa-check up ko lang siya nung last, nung COVID. Nung COVID. COVID. In-injectionan siya. Apo. Ilang taon siya noon? Bali, na siya noon. Nung COVID, anong taon nung COVID? 2020, tama partner? 2020. Oo, 2020. Pero 2019, medyo kalahati niya, nag-start na rin. 2020. Oo. Pero normal pa na yung pangangatawan ni Ruela noon? Normal. Pero kailan nyo na napansin na medyo may kakaiba na sa habang lumalaki itong si Ruela? Last year, nag-ano na siya, parang lumalala. Saka pero sabi ko, baby, bakit wala ka ng liig? Ganun na siya. Tapos, Kumbaga, napapansin nyo, hindi na normal yung paglaki ni Ruela? Nung pinanganak ko siya, talagang maliit siya. Parang kasing coke siya kaliit. Yung coke, Yung bote ng coke. soft drinks. Okay. Tapos, labas ang mga ugat. Lahat, labas kasi puting-puti siya. Labat, kita mo, kita ang ugat niya. Sabi sa akin kasi nung doktor, normal daw. Kasi sa, nanganak sa Divisoria Rizal Hospital. Sa Manila? Sa Manila. Sabi normal daw. Nagtataka ako, bakit lumalabas sa isang taon na, yung dila niya palabas. Okay. Pina-check up ko ulit siya sa psychiatrist. Ang sabi ng psychiatrist, late development ang anak mo. Pero pinanganak mo naman si Ruela, anong yung tinatawag partner? Kompleto sa buwan. Kompleto sa buwan. Kaso nagkaroon ako ng problema nung binubuntis ko siya. Walang check-up. Ayun. Walang So yung anak nyo po, nung hindi premature, linabas nyo po, or pinanganak nyo po siya, pero aminado po kayo na nung pinagbubuntis nyo po ito, wala po kayong check-up. Walang check-up. Wala po kayong prenatal.
wala akong, hindi ako kumakain. Ang kinakain ko lang po, Skyflex sa Coke. Mula 1 month hanggang 7 months. O, social mo, nagkukok ka pa, nagsasoft drinks ka pa. Oo, Pero, wala. Kasi araw-araw, maski anong naririnig sila sabi sa akin ng pamilya ko, araw-araw na sana. Grabe kasaklap yung mga pinagdadaanan yung punay, ano? Maski anong sinasabi sa akin, parang hindi ako mabuting tao. Ganun. Ayan, So, yun lahat na yun, partner, parang meron sa kanyang mental effect Oo, kasi at emotional lalo may effect. Sakit pa naman akong epilepsy, nag-aano sa utak ko. Parang naano ako sa... Natitrigger po kayo. Oo. Walang check-up, walang yung mga pagkain na masustansya. Nagkain lang ako nung... Sinama rin ako dito sa Bicol, nagbakasyon, 1 week. Nakakain ako ng kanin, saka pagkain, yung ulam. 1 week lang yun. Pero saan po galing yung soft drinks? Bakit meron ka pong, siyempre, Skyflex. instead na tapos ibili mo soft sana drinks. ng soft drinks, kanin na lang. Kasi yung mga kapatid ko, medyo mataas ang katungkulan sa government. Yung ate ko, boss sa army. Tapos yung bayaw ko, Okay. boss din sa Jago. Kaya matataas sila. So, saan ka kumukuha po ng pang soft drinks? Ako naman, kung pinaalis na sila sa gate 1, may sarili na silang bahay, nakaposisyon ako doon, may mga pinatira kong Bisaya. Oo. Binibigyan ako ng araw-araw, 50, kumbaga, so pagpatira ko sa kanila. Kaya doon ko binibili ng soft drinks Oh. sa pagkain. Saka, minsan nakakaipon ako, binibili ko rin ang gamot ko sa epilepsy. Ayan, pero sa pagbibigay nitong sinasabi mo na nakikita ra sa'yo, bakit hindi mo naisip na ibili na lang sana ito ng mga kanin, yung masustansya, gulay? Kasi buntis. Wala. Maano yung isip ko. Medyo, hindi ko maano ang isip ko na magulo. Nung nagbubuntis ka, asan itong si Mister? Wala na. Umuwi dito sa Bicol. So, Iniwan habang ka. nagbubuntis ka, mag-isa mong parang tinatahak yung mag-isa mong Mag-isang- hinaharap yung pang-araw-araw Opo. na hamon ng buhay. Wala si Kaya Mister. napabayaan ni Nanay Salvadora yung pagpapa-check up, yung araw-araw na dapat Importante kainin. pa naman yun, partner, na dapat sa loob ng 9 na buwan na dinadala mo yung anak mo sa sinapupunan, dapat kompleto yung vaccine ng isang nanay. Apo. Kompleto. Pero kailan kayo nag-decide na umuwi na dito sa Bicol? Nung sa army kami, nakaposisyon ako doon sa ng sister ko sa pinag-alisan nilang hindi naman yun sa kanila ng army bigay. Binigyan ako ng naawa sa akin yung sundalo, ang nakaposisyon, bibigyan kita muna ng sa Centennial Village, parang bahay mo. Mamili ka kung lupa o bahay. So bahay na, buo na. Pero yun, yung patong-patong, Tenement. yan. Tapos, doon ako sa pinakamataas. Ayan. So, kailan mo nag-decide? Dumating yung asawa ko. So, naging live-in partner. Akala ko, hindi siya, nag-sorry, nag-umiyak siya, sorry sa ginagawa niya. So, bumalik. Nagkabalikan. Nagkabalikan kayo. Lulubog. Agang nabuo na naman ito si Noriel. Yung pangalawa naman. Yung pangalawa naman. Tapos, ang nangyari, siya, mabisyo. Sigarilyo, alak, Pero sugal. ito pong mabisyong itong tatay nitong dalawa mong anak, siya na po yung nakasama mo pa hanggang ngayon. Hindi na. Nung di ko na kaya, kasi sinuntok niya ako dito. Sinasaktan ka nitong dati mong sinaktan kinakasama. ako, pero lumaban ako. So, ibig sabihin pala nito, nanay, eto pong nakakasama mo ngayon na meron ding sakit, hindi po ito ang tunay na tatay ng dalawang mong anak. Hindi siya tunay na tatay, pero siya ang nagpalaki. Opo. So, yun. kailan mo naman ito nakilala, itong si
Itong yung bago. yung bago mong kinakasama. Nung hiniwalayan ko siya dahil taga Camarines Sur siya, yung family niya, hindi ko sabi ko magulo. Iba ang dating ng mga ugali. Sabi ko, ako na lang nag-umiwas. Inalisan ko na. Iniwan mo na yung iniwanan ko buhay na mo doon. Oo. Nakasama yung lalaking yon. So, eto na yung kinakasama mo ngayon. Tapos nauwi na kayo dito sa Albay. Nauwi na ako dito. Di ko pa siya kilala, itong lalaki. Naglimos ako. Nanglimos po kayo. Po, sa mga kakilala ko lang sa Inaskan. Kaya binabansag akong para limos daw ako. Kasi makakain ang anak ko. So kasama mo tong dalawa mong anak sa paglilimos. Nung si Mayor Garcia pa ang mayor pa Sa Ginubatan. Sa Ginubatan. ako ng indigent. Para makatulungan ako ni Mayor. So, tama naman po yun. Nag-ingi po kayo ng Certificate of Indigency para po yung mga programa ng gobyerno ay, kumbaga, makasama po kayo. Opo. So, nanglimos po kayo. Ganun ka hirap po yung buhay na pinagdaanan po ninyo. Opo. So, balikan natin muna. Siguro, balikan natin, partner, yung sakit ni yung anak mo. Ruela. Yan. Pero na-try nyo na, ma'am, dahil sa sakit nito ni Ruela, ay humingi na kayo ng tulong sa ibang tao para mapatingnan sa doktor itong si Ruela. Nabigyan kami, hindi, ang nabigay sa amin dahil lagi ba ganun nagbabagyo, nagiba kami, wala na kaming bahay, natulungan ako ng kamember ko sa Nazareno, nag-member ako sa Nazareno, natulungan kami, pabahayan kami. Pero itong sa sakit ni Ruela, hindi ko pa siya kasi hindi pa noon. Wala pa noon hindi pa siya nakakaramdam noon. Ngayon lang. Mas lumala po yung sitwasyon niya ngayon. Yung mga una, parang mas inuna po ninyo yung babaha, yung pagkain. Yung pagkain. Na-set aside niyo po itong kalusugan or ito pong medical na kondisyon ni Ruela. Opo. Ayan. Pero sa ngayon, Nanay Salvadora, kanino niyo po nalaman dito sa Legazpi City na meron pong programa ang Ako Bicol at ang aming program na tumutulong po sa mga katulad po ninyo? Si Manay Julie Kagawad. Kasi binigyan yung election. Hindi na kasali yun. Binigyan lang ako. So ibig sabihin, nakilala mo Sorry. Okay, nakilala mo ito nung mga panahon na yon. Tapos nabanggit niya na ang Ako Bicol ay tumutulong sa mga ganitong nangangailangang pangmedikal. Siya sa akin na matutulungan ka nito. Sabi sa akin. Tama naman po, tama naman. Sabi niya, lumapit sa akin si Manay Julie, anuan mo to, sabi niya, dahil matutulungan ka nito. Tulong ito sa'yo, sabi niya. Ilalapit kita. Ayan. Ayun. So, endorsement. Tama naman, partner. Okay. Ayan. Pero sa ngayon, ma'am, anong gusto nyong hingi na tulong sa Ako Bicol Party List? Gusto ko magamot si Ruela. Makita yung kalagayan niya kasi parang mataba siya na wala na siyang liig. Gumaganon na siya. Gaano po kahirap, nanay, na nakikita niyo po na ganun po yung sitwasyon ng anak po ninyo? Mahirap talaga kasi triple ang hirap po. Kami may matanda na, may mga sakit pa. Tapos si Welan, may nag-aaral pa akong anak, grade 10. Doon mahirap talaga. Ayan, nung nalaman mo, nanay, ng Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga ganitong katulad nyo na nangangailangang tulong medikal, kayo po ay nabigyan po kayo ng pag-asa. Nabigyan ako ng pag-asa. Si Manay Julie, laging nag-aano sa akin. Nakaalalay po sa inyo. Pumupunta siya sa bahay, inaalalayan niya. Yan ang tunay na serbisyo publiko, tunay na nagsisilbi sa barangay, na inaalam yung mga kalagayan ng mga constituents at inilalapit sa mga ahensya na nakakatulong. At inilapit ka sa Ako Bicol Party List. Mabuhay yan si Kagawad Julie, tama. Kagawad. Ayan. Standby ka lang, nanay, dahil dyan, nasa kabilang linya ng ating telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV.
Yes po, good afternoon. Ayan, nandito po si Nanay Salvadora mula dyan sa Ginubatan at ang kanyang anak, 24 years old. Pero ang pangangatawa na sa 2 years old pa lamang. Maaari po bang sa tulong ng Ako Bicol Party List ay mapasuri itong kalagayan ng anak ni Nanay Salvadora? Yes po, sir. Kuha lang po sila ng referral sa RHU para po madala sa BRHMC yung yung pasyente. Hindi ko rin masabing bata or ano. Kasi ang liit-liit niya, di ba, sa edad niya. Opo. Yes po. So, tingin ko kasi kanina bata. Pero, yun lang po, kinakailangan ko makita yung referral po para ma-RHU. Para po madali siya sa BRHMC, ma-check-upan po, mabigay yung dapat na ibigay na gamot or mga test na kailangan gawin sa pasyente. Opo. Para po matulungan natin, may libre siya nang wala siyang babayaran. Okay, so nagulat ka, Miss LB, nung nakita mo na akala mo ay bata. Bata. Akala mo 2 years old. Ito pala ay nasa 24 years old na. Hindi ko tuloy masabi kung miss or baby. Opo. So, dahil dyan, Miss LB, ano po yung pwedeng asahan nila Nanay Salvadora na magiging proseso po para ito pong libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List ay matanggap na po nila? Pagka nandiyan na po sila sa BRSMC, nandito na sila sa BRSMC, asahan po niya na may mga social worker po tayo na mag-a-assist po sa kanila. Upon check-up, meron na po yan ibibigay ng mga test or kung ano man po yung kailangan gawin sa pasyente. Rest assured po na wala silang babayaran. Ayan. Wala silang babayaran sa ospital. Paano naman, Miss LB, kung meron pong mga gamot na kinakailangan pong inumin yung pasyente, matutulungan din po ba ng Ako Bicol Party List? Yes po, once nang mga gamot po ay nasa loob lang naman sa atin, pwede natin ibigay sa kanila ng libre. Wala po silang po problemahin. Ayun. With that po, Miss LB, maraming salamat sa inyo pong pagtugon at binigyan nyo po ng pag-asa, binigyan nyo po ng positibong pananaw itong sinanay dahil po matutulungan sila ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss LB. Thank you so much and God bless po. Ingat po tayong lahat at masyadong mainit ang panahon. Iwasan ng bilad sa araw at uminom ng maraming tubig lagi. Opo, maraming salamat po, Doktora. Maraming salamat, Miss LB. Thank you so much. Opo, Nanay, napakinggan nyo po. Opo. Ano po yung narinig nyo po doon sa sinabi ni Miss LB na sa tingin nyo po ay gumaan po yung pakiramdam po ninyo? Una sa pagdadasal ko sa Panginoon, pangalawa kay Doktora. Oh, no? Hindi po siya doktor. Doktora na talaga. Opo. So, naiiyak po kayo, Nay. Bakit po, Nay? Ano po yung nararamdaman niyo po ngayon, Nay? Masaya. Ayan. So, tears of joy. Opo. Sa Umiyak kumbaga po kayo. partner, sa matagal na panahon ay mapapatingnan na sa doktor itong kalagayan ng kanyang Opo. anak na 24 Parang years nabunutan old. po kayo, Nay, ng malaking tinik po sa dibdib na yung kagustuhan po ninyo na mapatingnan sa doktor. Ito na po, binigyan po kayo ng katuparan sa pamamagitan po ng nabanggit ni Miss LB na kayo po ay matutulungan. Maraming salamat po. Unang-una si Lord. Magpapasalamat ako sa kanya. Wala ang imposible pagdadasal. Apo, di ba na nabanggit mo kanina yung dasal niyo po na sana ay tagpo po kayo ng tao na tutulong po sa inyo? Lagi kong sinasal na sana may good Samaritan na makatulong sa akin. Opo. Unang-una, pasalamat ko kay Manang Julie. Opo. Lagi kami ginagabayan. Opo. Ano po yung pagkakakilala niyo po sa Ako Bicol? Napakabuti, mababait. Maraming salamat po sa inyo. Opo. Kayo din po, Nay, kung baka gusto nyo din pong maging isang good Samaritan, na kung meron din pong nagtanong po sa inyo kung saan pong ahensya, saan po pwedeng humingi ng tulong, ano po yung sasabihin nyo po? Saan pupunta? Sasabihin ko sa Ako Bicol po. Ayan. Lagi po kong sinasabi sa kanila, tinutulungan akong ni Ako Bicol. Pumunta ako sa UAS, sa mga sabi ko, natutulungan ako. Ayun. So sa paraan na yan po, Nay, isa din po kayong bayani or good Samaritan dahil masasabihan mo sila kung saan dapat pumunta at sino ang makakatulong sa kanila. Maraming salamat po, Nanay. Maraming salamat. May mensahe po kayo para kay Rowella? Ang gusto ko po na
bigyan pa siya ng lakas, magaling. At ako po, bigyan pa po akong mahabang buhay. Kahit ako may sakit, mahalagaan ko si Wela. Gaano mo kamahal itong anak niyo po, Nay? Super mahal. Anak ko siya. Opo. Pareha silang dalawang anak ko. Mahal na mahal. Mahal ko sila. Opo. Dahil dyan, Nanay, dahil sa napakabuti niyo pong nanay, gagawin niyo po yung lahat. Kahit kayo po ay mamalimos na, kahit kayo po ay mahirapan sa kakahanap po ng makakatulong po sa inyo, ginagawa niyo po ito dahil sa pagmamahal ng isang ina. Opo. Dahil po dyan, Nay, tanggapin niyo po itong 2 sakong bigas, Nay. 2 sakong bigas, hindi na po kayo manghihingi po. Ayan, Nay. 2 sakong bigas at iba't ibang produkto mula po sa Cabarro Coffee. Yan po yung kape na gawang Pinoy, na pinasarap ang lasa, pinasulit pa at napakamura pa. Mura. Yan. Swak sa bulsa ng ating mga kababayan. Ayan. At syempre, partner, sige partner, aside ng coffee at bigas, meron pang... Ayan. Parang solar light. Ayan. Mula yan sa Ako Bicol Party List. Yan. So akala mo partner dahil Akala nakabox. ka radyo, tapos may ilaw. Opo. Solar light yan, partner. May flashlight. May radyo din yan, Nanay. So pwede na po kayong makinig po sa aming programa sa paraan po ng yan. At liliwanag po ang inyong buhay. Ang inyong pong bahay ay magiging maliwanag na dahil po meron po yang radyo at liwanag. Nay, wala po kayong kuryente. Wala po. Ayan, huwag po kayong mag-alala, Nay. Solar light po yan. Ayan. Kailangan nyo lang pong ibilad sa araw yung panel at magagamit nyo po yan sa gabi. Liliwanag na po ang inyong buhay, Nanay, sa tulong na ibinigay ng solar light ng Ako Bicol. Mga ilang araw na to, Nanay, na mga konsumo nyo sa Ilang pamilya? araw na daw yan, Nay, na magagamit po ninyo. Maraming salamat sa Ako Bicol. Opo. Maraming salamat sa lahat. Opo. Kung dati, Nanay, umihingi po kayo, di ba? Nangihingi po kayo. So, ayan po, 2 sakong bigas. Ilang araw nyo po yung kukonsumuhin? Sabi ng partner ko, ilang araw po? Matagal-tagal. Ayan, matagal-tagal. At ibig sabihin, matagal-tagal din po kayong pwedeng mamahinga muna. Binabantayan yung anak po ninyo at hindi nag-iisip kung ano po yung kakainin ninyo. Maraming salamat po. Ayan. Labis ang pasalamat, partner, ni Nanay Salvadora mula sa Ginubatan, Albay. Opo, yung ngiti niya, partner, talagang makikita mo na grateful and thankful siya dahil dito sa nakita niyang mga may uuwi niya sa kanilang bahay at may papagamot na ang kanyang anak na si Rowela. Sa matagal na panahon. Yan. Maraming salamat, Nay. Maraming salamat. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina ang tinubuan ng bukol sa leeg na siyang alalahanin ngayon dahil wala umana itong sapat na panggastos sa maaaring gamutan. Ang buong detalye alamin mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw, mga ka-aksyon, at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Mississippi's Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaang ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaang nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo para sa ating tabang medikal, isang ina mula sa Minalaba, Camarines Sur, ang 14 na taon nang nagtitiis sa kanyang bukol sa leeg. Para sa detalye makakausap natin si Nanay Evelyn Marabe. Magandang hapon, Nanay Evelyn. Hello, Nanay. Magandang hapon. Ayan, Ayan, so partner, isang nanay ngayon, partner, ang makakausap natin dahil tinubuan ng bukol sa kanyang leeg na halos 14 na taon nang iniinda. Ayan. Okay, so dahil dyan, partner, panuorin muna natin, partner, ang kanyang panawagan patungkol sa kanyang nais hingingin sa Ako Bicol Party List at sa ating programa. Panoorin po natin ito. Po si Evelyn Marabe, Kanson to Irayan Sulong Minalaba, Camarines Sur. Ako po ay nagagattabang sa tabang ora mismo para po maipabulong po sa kuyang bukol, mapailing po trota. Nagpaparadakula po siya, tas nagpaparadakol po. Sana po ako ay matabangan nindo. Maraming salamat po. Sa muli, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Nanay Evelyn. Magandang hapon, Nanay Evelyn. Magandang hapon din po. Apo, kamusta na po yung pakiramdam nyo, Nanay Evelyn? Ngayon po sumasakit po ang bukol ko. Hindi naman po gumagaling kasi hindi na po ako nakapagbalik-balik ng check-up. Gawa po ng ano po kami sa pinansyal, kulang din po. Kaya ganun. Ayan, maaari nyo bang maikwento sa amin paano nagsimula itong bukol sa iyong leeg? Simula po ito noong 2011. Kala ko po simpleng bukol lang yung akala parang pigsa lang po siya. Okay. Hindi ko lang po alam na kulani yun. Tapos nung nagpa-check up po ako, nalaman ko pong kulani yun. Tapos, pinainom lang po ako ng antibiotic ng doktor kasi sabi, kulani nga daw po. Nung nakainom na po ako, nawala naman po siya. Tapos, nagbuntis ako, nanganak ako ng panganay ko. Ayun, pagkapanganak ko po, saka bumalik po siya. Opo. So, ibig sabihin, ito ay napatingnan mo na sa doktor. At nang bumalik ito ulit, ito po ba ay pinatingnan niyo ulit sa doktor? Matagal din po bago ako nakabalik ng doktor. Ilang taon bago nakabalik. Ano po yun 2000, ano po yung balik ko, nung nasa Batangas po ako, 2020 po. Opo, pero anong daw sabi ng doktor? Nung bumalik ako, check up po ako, nagpa-check up ako sa company namin kasi nananahi po ako. Yung company po namin, check up po ako. Ang sabi po,
nung chinek up ako, sabi, kulani nga daw po napabayaan. Tapos pag hindi pa daw po nagamot, mauwi daw po sa cancer. Tapos binigyan po ko kasi hindi na po ko nakapagpatuloy doon ng paggamot kasi po bumalik na ako dito sa Bicol. Okay. Tapos binigyan po ko ng referral dyan sa BMC. Ultrasound, neck po, kabilaan kasi parang tumawid na po yung bukol ko po dito sa kabila eh. Okay. Tapos po nung chinek up po ako dyan sa BMC, yun nga po sabi, kulani po, kaya lang, hindi rin po ako pero nakakainom din po ako, binigyan po ko ng antibiotic, ang mga nga po ng antibiotic eh. Okay, so kaso sa madaling sabi Nanay Evelyn, sabi ng doktor ay madadala pa sana ito sa gamutan. So pag-inom ng gamot. Oo daw po, madadala pa daw po. Kahit po siguro ngayon, kung makainom pa rin po ako ng gamot, madadala pa lang po siguro siya kasi pabalik-balik lang naman po yung bukol ko pag hindi po nakainom ng gamot. Kaya lang po, palibasa po siguro po sa kawalan ng financial namin, ng budget, kasi po construction worker lang ang asawa ko. Opo. Sapat lang po sa pang-araw-araw namin yung kita niya, tsaka yung dalawang estudyante ko po. Kaya po, ganun yung, hindi na po ako napagbalik sa pagpagamot. Ayan. Hindi rin po ako nakakabili na ng gamot. Kaya Opo. Ito, lumaki na po siya. Ayan, sa madaling sabi, pag ikaw ay nakakainom ng gamot, ito ay, kumbaga paminsan-minsan, ay nawawala itong bukol. Sa tuwing naman ikaw ay hindi nakakainom ng gamot, bumabalik ulit. Opo. Nasa magkano itong gamot na iniinom nyo? Dapat po ba ay araw-araw kang nakainom nitong gamot? Hindi po. Kasi yung iniresita po sa kanang na doktor ng antibiotic, 6 months lang po. Hindi daw po kasi pwedeng tumagal yung kasi po, yung bukol ko po, baka daw po, kasi madadala naman daw po sa gamot. Lumit nyo po siya nang nakainom ako ng gamot. Kaya lang po ngayon, di naman ako nakapag-balik na po sa doktor kasi po wala na akong resita, nawala po yung resita ko eh. Ayan, so bakit hindi ka na ulit nagpa-check up? Kulang po kasi sa financial, sir, saka po yung inisip ko rin po, yung anak ko pong 3 years old, wala po mag-aasikaso, wala naman po kung mapag-iwanan. Tsaka yung balik-balik po na gastos namin sa check-up, wala rin po kung pantustos. Ito, Evelyn, Nanay Evelyn, itong bukol sa leg mo, gaano ito naka-apekto or ano yung mga hindi mo na nagagawa dahil dito sa karamdaman mong iniinda? Pag bubuhat ng mabigat, tsaka yung dating ginagawa ko ng madami na po, sir. So, pag ikaw ay, kumaga may mga araw na talagay sumasakit itong bukol sa leeg mo? Wala, sir, wala pong sabing walang araw. Talaga pong araw-araw. Araw-araw. Wala pong, hindi na po ako nakapagpagamot. Ayan, sa tuwing sumasakit yung bukol sa leeg mo, ano yung ginagawa mo or remedyos? Wala po, sir. Tinitis ko na lang po kasi wala naman po akong pambili ng gamot. Hindi rin naman po yata ako bibigyan sa generic pag wala rin pong resita. Nasa magkano daw po yung gamot mo, ma'am? Dati po yung bili ko noon 100 plus po. Kada isang 105 po yung isa ng antibiotic eh. Iwan ko lang po ngayon kasi hindi na po ako nakakapagbili eh. Ayan, sa isang araw lang yon yung 105 pesos. Opo. Mahal talaga, partner. Magandang hapon po sa inyo, Nanay. Hello po, magandang hapon po. Opo, Nanay, kayo po ay may asawa na, tama? Meron po. Opo, kumusta naman po ang hanap buhay ni Mister? Okay naman po, kaso po ngayon po wala po siyang trabaho, pa-extra lang po. Okay, so kahit papano ay nagpupursige itong si tatay para meron po kayong panggasto sa pang-araw-araw. Saka po sa estudyante ko po. Opo, ilan po yung anak ninyo ni Mister? 4 po, pero po yung nag-aaral ko po, 2, isang grade 9 at isang grade 7. Okay, so 4 yung anak ninyo, 2 yung nag-aaral. Yung 2 po? Isa po 3 years old. Kasi 3 years old lang po nung auno, tapos isa po 3 months.
So bagong panganak po kayo, Nay? Opo, dapat nga po manganganak ako. September 17, kaya lang po napaaga po na emergency cesarean pa ako kasi po na-aksidente ako, napailalim po ako sa tricycle. Okay, so buntis po kayo nung na-aksidente po kayo? Opo. Okay, di ba meron po kayong bukol sa may lieg? So buti naman hindi po kayo binawalan ng doktor na kayo po ay magbuntis. Hindi naman po, daw po apektado. Okay. So, kumusta naman po yung pang-araw-araw po ninyo? Dahil sabi nyo si Mr. ay nag-extra lang, paminsan meron, paminsan wala. So, paano nyo po na itatawid yung mga pangangailangan po ng pamilya po ninyo? Especially meron pa po kayong mga anak na nag-aaral. Opo. Pag nakakahuli po siya ng isda, binibinta namin. Yun po, nakakuha po ng pambigas at pambaho ng estudyante. Tapos, pag meron po nagpapa-extra dito sa mga kapitbahay na magpapagawa ng bahay, may papaayos, ayun po, nakaka-extra. Kaya kahit paano po, yung pagkain namin, nakakabili po. Tapos yung estudyante ko po. So, ibig sabihin si Mr. ay nangingisda din. Tapos, nagkakarapentero. So, maraming alam din na gawaing trabaho itong si Mr. Opo. Kaya nga, lahat paminsan-minsan, wala siyang regular na trabaho. So, wala po. Dahil dyan, hindi po sumasapat ang kita po ninyo sa pang-araw-araw pong pangangailangan. Opo. Kaya nga po ngayon, gawa po ngayon, may sipon yung dalawa kong anak na maliit. Hindi namin mag-ilip po ng gamot kasi walang budget Ayan. At ngayon, Nanay Evelyn, ay lumapit kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto nyong hingin na tulong? Yung bukol ko po, gusto ko pong mapatingan kasi po sumasakit po talaga siya. Tapos po dumadami, yung kumakalat po siya. Kumbaga nanganganak. Kumbaga dapat maagapan na ito. Baka sa darating yung panahon na dumami itong bukol sa katawan ni Nanay Evelyn. Sige, Nanay Evelyn, standby ka lang. Nasa kabilang linya na rin ang ating telepono ngayong hapon, si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Gerson. Yan, Sir Gerson. Magandang hapon. Hello, Sir Gerson. Magandang hapon. Partner, hindi tayo naririnig ni Gerson, Importante kasi, partner, na makausap natin si Gerson bilang siya yung coordinator ng Ako Bicol dyan sa Camsur. Okay, kung saan itong si Nanay Evelyn ay taga Camarines Sur. Buti na naka-recover agad si Sir Gerson, Oo, si Sir Gerson din ay dumanas ng sakit dahil sa pagkaka-aksidente. So, pero dahil dyan, gumaling na si Sir Gerson sa tulong din ng Ako Bicol Party List. At ngayon, balik sa pagsiservisyo at pagtulong sa ating mga kababayan. Pero Nanay Evelyn, Nanay Evelyn, gaano ka na po ka-ready na ikaw po ay matingnan na ng doktor? Ready na po ako, ma'am. Gusto ko na pong gumaling ano po yung laging panalangin po ninyo? Sana po mawala na po yung bukol ko at sana po meron mabubuting puso na tumulong sa amin. Tapos po, yung maba pa po yung buhay ko, yung mga anak ko po. Opo, so tama yun, Dapat humaba po yung buhay po ninyo, magpagaling po kayo dahil, partner, ang hirap na maiwanan yung mga anak. Lalo pat malilit pa lang itong dalawa niyang anak. Hindi pa kaya ng mga bata, yung kanilang mga sarili, kaya kinakailangan pa ng pag-aaruga, pag-aasikaso, pagmamahal ng isang nanay. Sige, balikan natin si Sir Gerson, nasa kabilang linya na ng telepono si Gerson Alvarez. Magandang hapon, Sir Gerson. Gerson, magandang hapon. Gerson, please come in. Ayan, so nagkakaroon tayo, partner, ng... Maray na hapon, ma'am. Ayan na, Sir Gerson. Live na live. Magandang hapon, Sir Gerson. Hello po. Yan, meron po tayong kababayan na lumapit mula sa Minalabak. Maaari po ba na sa tulong ng Ako Bicol Party List ay mapa-check up sa doktor itong kalagayan ni Nanay Evelyn? Hello, Gerson Alvarez.
medyo nagkakaproblema ata partner yung signal, no? So, alam ko na partner kung ano yung sasagutin dyan ni Gerson. Ano Kasi partner? wala naman tayong inilapit kay Gerson ng Ako Bicol Party List na hindi natutulungan. So, alam ko partner yung sasabihin ni Gerson, opo, matsatsakapan po yan, gagawin po natin yung lahat para po matulungan po natin yan si Nanay Evelyn. So, kinakailangan lang po niyang gawin, pumunta ng RHU, kumuha ng referral, at yon. Lahat ng kailanganin ni Nanay Evelyn sa ospital, kung kailangan ng operasyon, gamot, tutulungan niya ng Ako Bicol Party List. And kumbaga kabisado mo na partner. Sa tagal ng panahon na... Opo, kasi partner, alam natin na talagang walang hinihinди ang tulungan ang Ako Bicol Party List. Tama yan, partner. Yan. Sige partner, eto, dahil hindi natin makontak ng maayos si Sir Gerson dahil sa signal, hirap tayo sa signal doon sa Camarines Sur, lipat tayo ng Camarines Norte bilang si Sir Norby, Camarines Sur pa rin, pero doon partner, eto sa may ibang bahagi naman ng Camarines Sur, no? Si Sir Norby magtanong na lang ang aking kausapin. Sir Norby, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo. Magandang hapon sa ating mga tagapanood. Sir Norby, kahit ako ay nag-assume na alam kong matutulungan si Nanay Evelyn ng Ako Bicol at sinabi ko na kung ano yung dapat gawin. Gusto kong ma-confirm kung tama ba yung sinabi ko. Matutulungan po ba natin itong si Nanay Evelyn patungkol po sa kailangan niyang mapacheck-upan po siya sa doktor? Opo. Sige po, kung saan po yung pwede nating maano po, tayo naman po yung mga naka-prepare ditong tulong agad sa ating po mga beneficiaries o humingi po ng tulong. Mayroon po tayo pwede nating dalhin sa atin po mga hospital na mayroon po tayong pondo. Atin po ito agad na tutulungan ang humingi ng tulong na yan. Yun. Ayan. Diba? Tama ako, partner. Tama ka, partner. Kumbaga, kabisado mo na talaga. Oo, kasi sabihin nila. Etong si Sir Norby magtanong at si Gerson, isang tawag lang dyan, partner, talagang tatakbo yan para tumulong. Ganyan sila kabilis tumulong, partner. Isang tawag lang, yes po, tutulungan natin yan. Sir Norby, dahil dyan, ano pa yung dapat pang gawin or iproseso para itong tulong mula sa Ako Bicol Party List ay matanggap na ni Nanay Evelyn? Siguro po mangyari po tayo ay ibigay po yung kontak ko sa atin pong humingi ng tulong na yan, kung sino man po, si Nanay Evelyn, sorry. Ibigay na lang po yung number ko para po atin pong matulungan at maalalayan po kung saan man pong hospital pwede po natin sila dalhin para po sa ma-check up po. Okay, so ulitin ko lang Sir Norby, mapapacheck upan natin si Nanay Evelyn at kung kinakailangan ng operasyon at gamot, sasagutin pa ng Ako Bicol Party List. Opo, as long po na yung hospital naman po nating pupuntahan ay mayroon naman po tayong pondo doon. Matutulungan po talaga ng Ako Bicol, ma'am. Tayo naman po yung lagi na. Okay, so i-guide na lang natin, sasamahan na lang natin si Nanay Evelyn kung saang ospital nararapat siyang dalhin, partner, kung saan merong inilagak ng pondo ang Ako Bicol Party List. Yan. Ang nakakabilib si Sir Norby, kahit hindi alam yung case na ito, basta't nangangailangan ng tulong, tama. Alam nang gagawin. Kaya tama yan. Dapat abiso natin sa ating mga coordinators, lagi lang kayong handa at bukas ang telepono dahil anytime meron tayong mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Kaya maraming salamat sa iyo, Sir Norby, magtanong kung ano man ang iyong ginagawa ngayon. Pasensya ka na. Pero talagang in the name of public service, naandito tayo, naandito ang Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Sir Norby. Opo, maraming salamat po. Tayo naman po laging handa, ma'am. Thank you very much po sa inyo po lahat. Mabuhay ka, Norby magtanong ng Camarines Sur. Yan, balikan natin si Nanay Evelyn. Nanay Evelyn. Hello. Apo. Ayun, si Nanay naman yung medyo nagchapi-chapi. Medyo nawawala yung signal, Nanay Evelyn, narinig niyo po si Sir Norby magtanong ng Ako Bicol dyan sa Camsur. Na sagot na po itong check-up at kung kinakailangan na mag-undergo sa operation at gamot, sagot na po ng Ako Bicol Party List. Ano po yung mensahe niyo po sa Ako Bicol? Ako po ay nagpapasalamat sa Ako Bicol. Maraming po tabang po. Sana po ay marami pa po kayong matulungan na katulad ko pong humingi ng tulong. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Mabuhay ka din, Nanay Evelyn. At kinakailangan po, lakasan nyo po yung loob po ninyo para po sa inyong mga anak. Ang importante po, meron na po kayong katuwang sa inyong pong pagpapagamot, pagpapacheck up. Nasa likod nyo po ang Ako Bicol Party List. Mabuhay kayo, Nanay Evelyn.
Salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Opo. Hindi po dahil sa inyo, hindi po ako makakapagpagamot. Opo. Makikipag-coordinate na lang po sa inyo ang aming staff po, Nanay, para alamin po natin kung kailan pong araw kayo po ay dadalhin sa doktor. Maraming salamat, Nanay. Yan, partner. Samantala, isang medical mission ang pinangunahan ng Naval Forces Southern Luzon. Kasamang Ako Bicol Party List nito lamang araw ng Lunes. Mahigit 600 tao rin ang nabahagian ng libreng serbisyong medikal. Ang buong kaganapan, panorin po natin ito. Sa kusog ng komunidad, ang tunay na progreso dahil nag-iirok sa sarong tao o opisina, kundi sa satong pagkasararo. Muli ang inyong Naval Forces Southern Luzon ng Philippine Navy ay nagbabalik kasama ang mga stakeholders natin, of course, yung Ako Bicol. Ang only mission namin ngayon ay pinamagatan naming Ambas Parte, Tarabang sa De La Fe. Bawat isa sa atin, bawat mga stakeholder ay nagtulong-tulong para mag-come up sa activity na ito at makatulong sa ating mga kababayan sa pamamagitan ng isang medical mission. Ay lubos na nagpapasalamat dahil yung request po namin, yung first batch na request ko po sa Ako Bicol Party List ay ibinigay na po natin sa araw na ngayon sa Barangay La Purisima at sa Barangay San Francisco. Kaya malaking pasasalamat ko po sa ating Ako Bicol Party List. Dalawang natin tayo, pero yung pipilaan Maraming salamat. Talagang masaya ako, ma'am. Masaya talaga ako na nagkaroon ka ko yan na katuwang ko sa mama ko. Salamat po sa inyong lahat. Malaking salamat po sa Ako Bicol Party List sa binigay niyo pong wheelchair. Salamat kaninyo nga amin. Ano ang nararamdaman mo na may wheelchair ka na? Masaya po. Dahil may magagamit na po ako sa pang-araw-araw. Ako Bicol Party List sa pa-wheelchair po. Ayan, maraming salamat sa Love for Soul partner at sa Ako Bicol Party List dahil isa na naman na pangmalakas na tie-up yung naganap partner na medical mission kung saan marami tayong mga kababayan yung natulungan, nabigyan ng libreng check-up, gamot at kung ano-ano pang serbisyo at wheelchair partner mula sa Ako Bicol Party List. Ayun, so masasabi natin partner na isa na namang tagumpay na activity ang nangyari doon sa Malilipot partner. Talaga, kumbaga, tuloy-tuloy. Anong iniisip mo, partner? Bakit medyo naghang ka? Kahapon, nagkaroon din ng ganitong programang Ako Bicol, tas ngayon. Ayan. So, series of activities, partner, ang ginagawa ng Ako Bicol Party List. Kumbaga, simultaneous yan, partner. Walang pahinga, tuloy-tuloy lang. Sabi nga, partner, natapos man yung bagyo, yung baha, ano pa ang kalamidad. Pero, ang Ako Bicol Party List ay hindi matitinag, hindi may mapapagod, hindi titigil sa pagtulong sa ating mga kababayan. Yan ang Ako Bicol Party List. Katulong na! Kakampi pa. Yan. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City.
Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At mga ka-aksyon, 22 days na lang at Pasko na! Yan! Advance Merry Christmas mga ka-aksyon dahil 22 days na lang, sabi ni partner, talagang ramdam na natin ang Kapaskuhan. Yan. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomar Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Ray Meraneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag